Hi Cancer, welcome pa sa ating channel. Alito ang yung weekly kabalitaro reading for your career and money ngayong August 5 to 11, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi general reading po ito. This is for your career and money, Cancer, ngayong August 5 to 11, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gusto magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ng instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Cancer. Open na po ang inyong Monte Cabay Tarot reading for August 2024. So message me for schedule. Maraming salamat po. Para po ito sa inyo, Cancer, ngayong August 5 to 11, 2024, career and money. Spirit's Guide, mga ganap po para kay Cancer ngayong August 5 to 11, 2024. I need 3 cards po. Spirit's Guide. Wow. This is for your career and money ngayong week na ito, August 5 to 11, 2024, Cancer. May nakita ko ditong bigla ang pagbabago. It might be nabigla kayo na hindi kayo handa sa changes. Oo, may changes po. May nakita rin ako dito mainesikaso kayo sa government agencies or malaking building po. Na may inasikaso kayong document. May nakita kong restriction po dito, hindi makausap. Pwedeng kayo ito na hindi kayo makausap kasi parang hindi nyo matanggap yung pagbabago or nanibago kayo. Pero oo, some of you nakaranas nyan. And medyo nalungkot kayo sa pagbabago. So remember, Cancer, paalala lang po. Itong pagbabago na ito is pagkakataon to sa inyong sarili. Marahil na inalis kayo sa inyong kasalukuyang sitwasyon. Kasi walang nangyaring growth. May potential na ganyan ha. May situation na ganyan. Kaya yung binigay na pagbabago sa inyo is another chance para magkaroon kayo ng growth. Okay? Tsaka nakita ko dito parang nahirapan kayo sa paggawa ng desisyon. Oo, kasi magkakaroon ng separation. Like for example, maiwan mo yung family mo kasi magtatabaho ka sa malayong lugar. Pwedeng abroad. Nahirapan ka. Pwede din hindi ka makausap kasi nga may pagbabago. Okay? Nakikita ko rin dito na may gumawa kayong desisyon. Gagawa talaga kayo ng desisyon kahit hindi maganda ang mood mo. Gagawa kayo ng desisyon kasi naka-align ito sa passion mo. And mag-ingat kayo sa isang tao ha kasi yung nag-o-observe siya sa inyo eh. Mahilig tong magmanipula. Siguro hindi niya alam na alam mo na hindi siya totoo sa inyo. Oo, kasi may gusto siyang kunin sa inyo. Pwedeng bagay, pwedeng tao, pagkakataon, or trip niya lang mang bad trip, ganon. Oo. Actually, nagalit kayo sa kanya kasi nga pinapakita niya sa inyo ay hindi totoo.
natuklasan mo eh kasi malakas ang iyong intuition, nakinig ka sa inyong intuition. Okay? Pwede din ito yung dahilan na lungkot ka kasi may taong hindi totoo sa inyo. Okay? So, Cancer. Okay. Ang mensahe po, Cancer. Love life. Free from problems and money troubles. Enjoy the passion of love. So, this is a clarification of your card here na may decision regarding sa inyong passion. So, love and be love. Paalala lang po, Cancer, baka makatulong po. Kung may problema kayo sa love life, huwag niyong dalhin sa career and money niyo. Baka madamay eh. So, put boundaries. Kung problema lang sa love life, then problema lang sa love life. Okay? Kasi pag nagkaroon ng solusyon sa inyong love life, tapos nadamay yung career and money, mahirapan kayo yan. Okay? So, yon. Paalala lang po. Baka makatulong. And savings, you always need to put something off for, what I meant is, you always need to put something off for a bad day. Create savings for the future. Hindi lang to pang bad day, kundi for your future. Okay? For your future, para may magasta kayo, may, like for example, mag-iipon kayo para makabili kayo ng property for investment. Oo, don't claim for a bad day, ha? Oo, don't claim for a bad day. Claim for success para sa future. So, itong sabi nito, I suggest, ha? Oo, personal advice ko ito. Don't claim for a bad day. Then, claim for a success. Like for example, magsisave kayo para magkaroon ng educational plan. So, educational plan para tagumpay sa iyong anak or tagumpay niyo kung nag-aaral kayo. Like for another example, wala pa kayong bahay at lupa. So, nagsisave kayo ngayon for claiming success for the future na makabili kayo soon for having a property. Para magkaroon kayo ng bahay at pangtustos yung pag-build sa bahay para magkaroon kayo ng property. Investment po. Claim for investment. This is a personal advice, ha? Oo. Kasi ang sabi po ng card nyo po dito is savings. And medyo disagree ako nito sa message dito na for bad day. No. Do not claim for that. Claim for a success. Claim for having an investment. Claim for good. Pero actually, this is good kasi handa, maging handa ito eh. So, it might be emergency fund, which is not, which is right naman, di ba? Pero, I am here. We are here. Oh, para magkaroon ng peace of mind, magkaroon ng personal growth. So, claim muna tayo sa, yes, that is required na magkaroon ng emergency fund. Pero, as a personal, ha, personal advice lang po ito, Cancer. Huwag nyo lang mamasamain. Oh, para naman to sa kabutihan nyo po. Claim for success. So, magsisave ako para magkaroon ako ng property for investment. Kung wala pa kayong bahay at lupa, then magsisave ako para makabili ng lupa, para magkaroon ng pera para pagpatayo sa inyong bahay, ganon. Or education plan, yung paghahanda. Para may matustos kayo, para may basta investment, claim for investment. Okay? So, yon. Ganyan ako. Oo, share ko lang. Ganyan talaga ako. I'm claiming for another investment. Sana maibigay ito sa akin. Para ganyan. Okay? So, yon. Wala namang masama sa emergency fund kasi kailangan talaga yan. I'm sharing this, this idea para makatulong. Okay? Hindi to para sa akin, para to sa inyo. So, create savings for the future, which is tama na pa. Ito lang message dito no, for a bad day. Yes, hindi masama yung emergency fund na magkaroon. Kasama na talaga yan sa finances. Pero, mas mangingibabaw yung claim mo sa investment. Yung magkakaroon ka ng properties. Okay?
Yun. Spirits guide, ano po yung energy ni Cancer ngayong August 5 to 11, 2024 sa career and money nila. Bihira lang ako mag-personal advice, ha? Oo, oh, pansin nyo, Cancer. Pero sinasabi ko naman lahat dito, di ba? Everyday ko yan na dapat yung mensahe talaga. Nagdagdag lang ako. Oo. Para naman sa kabutihan nyo yan. Okay. So, yun. This is a reminder para hindi kayo maguluhan, para hindi kayo malito. Panoorin nyo po yung last 4 days kabay tarot reading nyo po. Like for example, napanood nyo ito ngayong August 5, 2024. Panoorin nyo po yung 4, 3, 2, and 1. Kahit monthly man yan, kahit weekly man yan, basta panoorin nyo po. Kung may repeating message, kung may narinig or nakita kayong repeating message, kailangan nyo po iyan bigyan ng atensyon. Kung maaari po, bigyan nyo po ng solusyon at aksyon. Again, calling the attention sa mga suki ko dito na Cancer. Open na po ang inyong monthly kabay tarot reading for August 2024. Pwedeng nakafocus sa career and money. Pwedeng general reading na may kasamang love reading. So, message me for schedule. Maraming salamat po. Okay. Full of... Ano kayo ganyan, ha? Full of power. Malakas ang inyong confidence. Ano pa? Okay. Nakikita ko dito na full of power, full of confidence kayo kasi nagkaroon ng hard work and very productive kayo ngayong week na ito sa inyong career and money, Cancer. And yes, full of movement, busy kayo, nagkaroon ng transition, hard work at dedikasyon sa trabaho o negosyo for financial prosperity. Patuloy mo lang pagsumikap na ito. Some of you nag-aaral eh, pwedeng self-study ito. Nag-aaral kayo ngayon ng new skill para ma-increase yung income nyo. Okay, gumagawa kayo ng passive income, gumagawa kayo ng paraan para madagdagan yung income nyo, pwedeng sideline din ito. Basta po, bagong kasanayan at kaalaman. And this card reminds you, kapag ginawa mo ang gusto mo, mamahalin mo ang ginagawa mo. So this is the clarification of your card here. Pag-aalaga sa inyong career and money. Ang tagumpay sa panlalapi at seguridad ay produkto ng iyong pagsusumikap at desisyon, at ang taas ng iyong tagumpay ay nasa iyo. Ang ganda kasi tagumpay eh. This is result sa inyong sipag at tsaka. Pagiging productive sa araw-araw. Di ba, pinupush ko kayo yan sa araw-araw na mga cards nyo. Pinupush talaga kayo na maging productive kayo sa araw-araw para mag-harvest din kayo. Kung pwede, araw-araw kayo mag-harvest. Di ba, ang ganda niyan. So, nakita ko dito yung tagumpay sa kaperahan nyo, sa inyong produktos, sa may resulta eh, sa inyong pagsisikap. So keep up the great work. Again, keep up the great work. What you have been studying or practicing po, it will lead you to abundance. So trust that you can do anything, set an intention, set an clear intention, so that you can achieve a success. Again, you can achieve your success through your diligent work that you enjoy. So continue lang po yung pagsisikap nyo. Kasi magbibigay talaga yan ng anong tawag nito? Magandang bunga. Mag-harvest kayo. Okay? And yun yung sabi ko kanina is, this is a repeating message na you are full of power ngayon. Inspired kayo ngayon. Puro trabaho. Tutok kayo sa inyong trabaho. May parating po na very exciting opportunity na makapagbigay sa inyo ng inspiration, nakaka-inspire na chances upang palawakin pa ang iyong trabaho, ang iyong negosyo. Ito yung pagsisimula sa bagong pagsusumikap. Okay? Magsimula ng bagong pagsisikap. Naging
Masipag ka at very creative. Sobrang busy nyo ngayon sa inyong trabaho. Dahil ito, napansin ka ng inyong mga kasamahan dyan. Even to your... bakit may nasab... may lumabas dito sa... may sinasabi yung intuition regarding sa classmates. Okay. So, dapat isabi ko sa inyo. Oo. Even your... customer, clients, boss, basta kasamahan dyan, napansin nila yung pagiging productive nyo, full of inspiration. Dalawang card na nagsabi niyan, ha? Ang ganda. So, another card na nagsabi, magbubunga talaga yung pagsisikap nyo. At dahil sa achievement na ito, magkakaroon ng financial growth and stability. Ang ganda. Ang ganda po, Cancer. Spirit's Guide, possible blessings po na ma-receive ni Cancer ngayong August 5 to 11, 2024. And the clarification of this card po. Kunin ko to, ha. Oh, ito na yung resulta sa inyo. Sobrang busy. Paalala lang po, huwag mag-say yes kung hindi naman akma sa inyong schedule para hindi kayo ma-burnout. Kasi sobrang busy nyo dito, eh. Tapos, na-pressured kayo. Siguro, maraming demands. Oo. Tapos, huwag nyong i-pressure yung sarili nyo, Cancer, ha. Huwag nyong pahirapan yung sarili nyo. One at a time lang po. Dahan lang dahan. Huwag mag-say yes kung hindi naman akma sa inyong schedule. Tapos huwag maniwala sa intriga. Mag-ingat kayo sa taong malulokol kasi lumabas siya dito. Tatlong card. Okay? So tandaan nyo yan, Cancer. At, ano ito? Okay. Yun, apat na card na po nagsabi dito, ha? Na huwag kayong magpa-apekto sa isang tao. Kasi parang may away na ganap, which is the clarification of your card here. Okay? Kung naapektuhan kayo sa delay, take that as, ano, as improvement sa inyong patience. Habaan ng pasensya. Actually, kung ma-overcome nyo ito, kasi that, yung blessings po, ha, magkakaroon ng successful agreement. May nakita nga ako ditong, ano eh, raise ng allowance or sweldo or contract, magkakaroon ng successful agreement po. Okay? Tapos, ano pa? Ano pa yung blessing? Nakikita ko rin dito na, yun, sobrang busy ka, maraming demands. This is a blessing kasi marami, ha? Oo, kaya may nagkaroon ng financial growth kasi maraming demand. Actually, malapit pa nang matapos yung project mo dito. Mm-mm. Okay, ang ganda kasi puro busy, wag lang kayong magpatalo sa chismis sa taong maluloko. Yan yung challenge sa inyo, okay? Ang blessings, ang ganda din. Spirit's Guide, challenges na ma-overcome po ni Cancer ngayong August 5 to 11, 2024. And the clarification of your cards here. Okay. By the way, maraming salamat po sa patuloy na nagbigay ng tiwala at suporta sa ating channel. At maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. May lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Kung gusto nyo po iyan, then follow instruction. Okay? So, ano yung challenge na ma-overcome nyo? Nakita ko dito na may concern kayo sa isang tao na very controlling. Yung materialistic po. Ano pa?
control on overspending din po daw. Pwedeng sa material ito na bagay, pwedeng sa pera, pwede din na sobrang, 'di ba, sobrang busy niyo sa trabaho, sobrang tutok kayo sa, sobrang focus niyo sa trabaho, sa career and money. Kailangan niyo po daw na bigyan ng panahon ang inyong sarili. Focus din sa emotional and mental stability. You need to relax and listen to your intuition. Okay? May pag-asa po. May pag-asa, hope and healing na magkaganap. So that is your reading. See you tomorrow, Cancer. Please like, subscribe and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming salamat po.